Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Jaime. Walang eksaktong taon. Lucena, Quezon. Hindi na bago para kay Jaime ang ingay sa bawat kalsada ng Lucena. Para sa iba, ang mga ingay na yon ay masakit sa tenga. Pero para sa kanya, ang mga ingay na yon ay palatandaan na araw-araw may naghihintay na trabaho sa kanya. Kung hindi nyo kasi na itatanong, si Jaime ay isang mekaniko ng mga motor at mga sasakyang pinapagana ng makina. Malawak ang kanyang karanasan, gawa ng magtatatlong dekada na siya sa ganoong trabaho. Kung saan-saan na rin siya nakarating dahil dito, pero kalaunan, ibinalik pa rin siya ng tadhana sa lugar kung saan siya nagmula. At magmula noon, hindi na siya nakipagsapalaran pa. Namuhay na siya ng kontento kasama ang pamilya niya. Di man ganun kalaki ang kinikita, araw-araw siya nagpapasalamat dahil nagagabayan niya ang paglaki ng mga anak niya. Para sa kanya, hindi na yon ang oras niya, kaya ang kanyang mga pangarap ay matagal na rin niyang kinalimutan. Wala na siyang interes na matupad pa ito dahil ang kanyang iniisip ay ang ikabubuti na ng kanyang pamilya. At yun ang rason kung bakit araw-araw umuusad siya. Ayon sa kanya, naniminsan hindi niya naisip na magkakaroon siya ng karanasan pagdating sa mga bagay na hindi maipaliwanag ng siyensya. Bukod sa hindi siya rito naniniwala, para sa kanya isa itong malaking kalokohan. Dagdag pa niya na, sa kanilang panahon ay hindi na uso ang ganon, kaya literal na sa trabaho na lang nakatutok ang kanyang atensyon. Madalas kapag marami siyang ginagawa, inaabot ng 9:00 ng gabi ang trabaho. Wala yung uwian hanggat hindi nila naaayos ang mga sasakyan ng kanilang mga parokyano. Dahil dito, kung kaya't marami na siyang mga kasamahan ang sumusuko. Bukod kasi sa matrabaho ito, masyado ring mahigpit ang kanilang amo. Hindi ito pumapayag na sila'y lumiliban, lalo na kapag may mga trabaho silang naiwan. Subalit sa kabila ng ganoong pagtitiis, nanatili pa rin siyang matatag. Di niya pinipili na sumuko dahil aminado siya na yun lang ang trabaho na alam niya. Kaya naman sa paglipas ng mga panahon, ang kanyang katawan ay hindi maipagkakailang nasanay na. Dala ng tawag ng matinding pangangailangan, halos palagi na siyang gabi kung umuwi. Hindi niya yun iniinda dahil ang kapalit naman ito ay malaking kita. At sa lugar na pinagtitirahan nila, kailangan magkaroon ng sapat na kita para hindi mo maramdaman ang kahirapan. Dahil sa ganun niyang pagtsatsaga, kung kaya't hindi naranasan ng kanyang anak ang hirap. Sapat na yun para sa kanya at aminado siya na yun lang ang kailangan niya. Ngunit pagkaraan ng ilang buwan, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap. Isang gabi, pagkatapos ng kanyang trabaho, aksidenteng tumirik ang minamaneho niyang motor sa kahabaan ng isang kalsada na walang katao-tao. Bilang mekaniko, alam niya kaagad ang sira nito, ngunit nagawa niya ang lahat na kapagtatakang hindi pa rin ito umaandar. At dahil dito, kung kaya't napilitan na siya na yon ay itulak. Pero habang binabaybay niya ang kahabaan ng daan, isang hindi maipaliwanag na bagay ang kanyang nasaksihan. Makalipas lang ang ilang minutong paglalakad, paglagpas niya sa malaking puno ng balete, biglang binalot ng makapal na usok ang paligid. Hindi niya ito pinansin ng una. Gawa ng yung amoy ng usok na yon ay parang nasusunog lang na tuyong dahon. Kaya ang inisip niya, baka may nag-uuling lang di kalayuan. Ngunit paglagpas niya rito, bumungad sa kanya ang isang mahabang kalsada na malayong malayo sa dinaraanan niya. Napapaligiran ito ng mga patay na puno. Bitak-bitak ang bawat semento nito at higit sa lahat, may mga sasakyan sa gilid na halatang matagal nang inabandona. Dagdag pa niya na, ang mga kaganapan sa lugar na yon
ay parang sa pelikula mo lang makikita. Gayunpaman, hindi niya ito pinagtuunan ng pansin. Nagpatuloy lang siya sa paglalakad hanggang sa nakarinig siya ng isang malakas na atungal mula sa likurang bahagi niya. Pero paglingon niya rito, wala naman siyang nakita. Ngunit sa muli niyang pagtalikod, narinig na naman niya ang ungol na nagpataas na ng kanyang balahibo. Sa isip-isip noon ni Jaime, anuman ang nilalang na yon, hindi siya dapat nito maabutan. Kaya sa muling pag-atungal nito, dito na siya kumaripas ng takbo. Iniwan niya ang kanyang sinasakyan nang sa gayoy mas mapabilis ang kanyang pag-usad. Habang kumakaripas ng takbo, dito naman niya narinig ang mga yapak ng nilalang na humahabol sa kanya. Alam niya na malayo pa ito pero nakasisiguro siya na maaabutan siya nito kung magpapabagal-bagal siya. Kaya kahit pagod na pagod, pinilit niyang umusad upang makabalik sa pamilya niya. Ngunit pagdating niya ng baryo, wala siyang nakita. Ang bawat bahay sa lugar na yon ay abandonado. Animoy matagal na itong iniwan ng mga tao. Pagdating niya sa kanilang tahanan, nadatna niya itong nilalamo na ng makapal na ugat na naglalabas ng kulay abong usok. Sinubukan niya itong pasukin pero wala na siyang naabutan pa sa loob. Tanging mga larawan na lamang ng kanyang pamilya ang nakita niya. Ganon din ang kanyang nakita sa tahanan ng kanyang mga kaibigan na malapit sa kanya. Matapos naman niyang mapagtanto ang tungkol dito, nakaramdam siya ng matinding pagkalito. Hindi niya kasi mawari kung panaginip lang ang lahat ng yon. Ilang beses na rin niyang sinubukang gisingin ang kanyang sarili, pero dumugo na lang ang ilong niya, ganun pa rin ang kanyang nakikita. Kaya nang mapagtanto ito ni Jaime, nagpasya siya na itigil ang pananakit sa sarili niya. Makalipas pa ang ilang minuto, marahan niyang sinilip ang labas ng bahay na kanyang pinasok habang pabulong na nagtatanong sa kanyang sarili ng, "Nasaan na ba talaga ako?" Pagkasambit niya ng mga katagang yon, bigla siyang nakakita ng isang malaking anino na dumaan. Nagmumula ito sa ibabaw niya, kaya katakot-takot na pakiramdam ang kanyang naramdaman. Sa bawat pagkawala ng anino, isang kakaibang atungal ang kanyang narinig. Maya-maya pa, dito niya na nakita ang 2 buwan na kakulay ng dugo. Napansin din niya ang mabigat na pagsimoy ng hangin na parabang hindi ito sariwa. Akala noon ni Jaime yun lang ang makikita niya sa lugar na yon. Pero kalahating oras pa ang dumaan, isang mahabang prosesyon ang kanyang nasilayan. Bawat isa sa mga nilalang na dumaraan, may hawak-hawak na malalaking sulo at mahabang mga mapupurol na sibat. Katakot-takot din ang mga itsura nito dahil para itong mga demonyo kung titingnan mula sa malayo. Pagdaan ng mga nilalang sa kanyang harapan, kagad itong naglabas ng napakabulok na hangin. Mabilis itong pumasok sa kanyang sistema, kaya agad na umusog ang kanyang sikmura. Pinilit niya itong pigilan pero pagduwal ng dila niya, naging tuloy-tuloy na ang paglabas nito. At dahil dito, kung kaya't hindi niya nakita ang kabuuan ng prosesyon. Sa pinakadulo na nito bumalik ang kanyang wisyo, kaya pagsilay niya, hindi na mga demonyo ang kanyang nakita, kundi grupo ng mga taong walang saplot at naliligo na sa kanilang mga sariling dugo. Bawat isa sa mga ito ay may bakal na hawla sa kanilang ulo at may mga nakapulupot na kadena sa kanilang mga binti at braso. Bagaman hindi nagsasalita ang mga ito, kitang-kita niya ang matinding pagtitiis na nararanasan ng bawat isa. At ang mas nakakatakot pa, ang mga taong wala ng kakayahang lumakad ay napipilitang kaladkarin ng mga kasama nila. Yun lang ang paraan na pupwede nilang gawin dahil sa oras na tumigil sila, hahatawin sila ng latigo nung nilalang na sumusunod sa likuran nila. Pagkaraan ng ilang minutong pagmamasid, tuluyan nang nagtapos ang prosesyon. Sa pinakahuli nitong parte, nakita niya ang mga aso na may 3 ulo
at napupuluputan ng mga nagbabagang kadena. Katakot-takot din ang itsura nito, indikasyon na hindi ito likas sa ating mundo. Pagtahimik ng paligid, ang mabigat na hangin ay tuluyan na ring nawala. At nang sumariwa na ang nalalanghap niya, dito na rin napanatag ang sarili niya. Akala noon ni Jaime na kapag nakatulog na siya, babalik na siya sa dati. Pero paggising niya, wala pa ring pinagbago sa kanyang mga nakikita. Dumaan ang mga araw, nanatili siya sa bahay kung saan siya pumasok. Dala ng matinding takot, hindi siya nagkaroon ng lakas ng loob na umalis doon para maghanap ng daan pabalik. Ayon sa kanya, nanatili pa siya roon ng halos 4 na araw bago siya nahimasmasan na hindi siya makakauwi kung wala siyang gagawin. Pagkalipas ng 3 araw, dala ng matinding desperasyon, binuo niya ang kanyang loob para makaalis siya sa baryong yon. Kinagabihan, kung saan umiikot ang salot, dahan-dahang lumabas si Jaime. Pagdating niya sa likurang bahagi ng bahay kung saan siya nagtago, bumungad sa kanya ang malawak na patay na talahiban. Umuusok ang paligid nito at may mga parte ng lupa kung saan may mga nagbabagang bato. Hindi rin kalayuan sa baryo, nakita niya ang mga bundok na gawa sa purong bato. Karamihan dito mga bulkan na halos minu-minutong sumasabog. Kaya sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, tila bang mas lalo lang siyang naguluhan. Paulit-ulit niyang itinatanong sa kanyang sarili kung nasaan na siya, pero maging siya man, aminado na wala siyang ideya. Bagaman nalilito, kumbinsido siya na hindi yon rason para tuluyan siyang huminto. Nga pala, walang umaga sa lugar na yon, kaya yung paningin niya, medyo nasanay na rin sa ganoong mundo at panahon. Pagkaraan ng 2 araw na pagtahak sa talahiban, dito pa lamang siya nagkaroon ng engkwentro sa nilalang na nanananahan dito. Ayon sa kanya, sa kalagitnaan nitong bahagi, bigla siyang napahinto sa pag-usad dahil sa mabilis na paghawi ng mga talahib hindi kalayuan sa kinaroroonan niya. Nakarinig na rin siya roon ng mga pag-ungol hanggang sa naramdaman niya na pinaliligiran na siya nito. Sa takot noon ni Jaime, kagad niyang kinuha ang malaking tipak na nakahambalang sa kanyang dinaraanan. Ito ang ginamit niya pang proteksyon sa kanyang sarili. Habang nakikiramdam, napansin niya na walang mga paa ang nilalang na yon. Alam niyang para itong katulad ng sa ahas, kaya naman sa isip-isip niya, may pag-asa siyang matalo ito. Ilang segundo pa ang lumipas, bigla itong sumunggab sa harapan niya. Tama nga siya ng hinala, parang serpente ang nilalang na yon. Kaya lang may pagkakaiba, gawa ng ang serpenteng yon ay merong mga paang maliliit. Ito ang ginagamit niya upang mailagan ang kanyang biktima at para mas makakilos ng mabilis. Kagad itong pumulupot sa kanya at nung makuha na nito ang kalamangan, bigla siya nitong sinunggaban sa ulo na para bang gusto nitong patayin siya kaagad. Ang problema, nahulaan ni Jaime ang atake ng nilalang, kaya pagtuklaw nito, nakailag siya. At nung mawala sa balanse ang ahas, tsaka niya kinuha ang kanyang sandata at walang habas niya itong itinarak sa katawan nitong nakabigkis sa kanyang balikat. Nang masakta ng nilalang na yon, bigla itong napaatras. Ngunit bago pa man ito makalayo, nagawa niyang maitarak ang talim ng kahoy sa ulo nito. Pagbaon nito sa lupa, sinubukan ng nilalang na magpumiglas pero huli na ang lahat. Maya-maya pa, tuluyan na rin itong namatay. Pagsilay naman ni Jaime sa kalagayan ng nilalang, hindi na siya nagdalawang isip na umalis. Kagad niyang tinakbo ang kahabaang daan ng talahiban hanggang sa makalayo na siya sa nilalang na pinaslang niya. Mula roon, naging marahan na ang kanyang pag-usad. Bawat minuto pinakikiramdaman niya ang paligid dahil alam niya na hindi lang siya ang naroon. Ilang oras pa ang lumipas,
Narating na niya ang kabilang ibayo ng kapatagan. Paglapit niya sa bukana ng patay na gubat, minabuti niya munang maghanap ng mapagtataguan upang makabawi ng lakas. Dito na rin siya nangalap ng maliliit na hayop na pwede niyang makain habang siya ay bumabawi at nagpapagaling. Pagkaraan ng ilang araw na pagpapahinga, napanday na niya ang armas niya. Alam na rin niya kung ano ang namamahay sa paligid at kung saang lugar siya pupunta. Ayon kay Jaime, di kalayuan sa lugar na yon, may isang malaking bayan na nilalamo ng apoy. Abandonado na rin ito kung titingnan, ngunit sa pinakagitna nitong bahagi, may mga nilalang siyang nakitang gumagalaw. Interesante rin ang asul na liwanag sa pinakagitnang bahagi nito, na parabang yon ang nag-uugnay sa mundo ng mga buhay. Kaya naman kahit punong-puno ng takot, hindi nito kayang talunin ang desperasyon at pagnanais niya na makabalik. Ayaw niyang tumanda sa lugar na yon at mas pipiliin niyang mamatay na ipinaglalaban ng kanyang buhay. Sapat na itong dahilan para magpatuloy siya sa kanyang layunin. Pagsapit ng sumunod na gabi, si Jaime ay muling umusad. Ilang kilometro ang haba ng patay na gubat, kaya kinakailangan niyang maging alerto sa lahat ng oras. Ngunit pagpasok pa lang niya sa lugar na yon, bumungad na sa kanya ang mga kakaibang pangyayari. Nagkalat sa paligid ang mga labi. Ang mga sanga ng patay na puno ay parang mga kamay na nakaturo sa kanya. At sa lahat ng oras, pakiramdam niya parang merong nakatitig sa kanya. Pagkaraan ng ilang oras na pag-usad, dito na siya nakarinig ng mga ungol hindi kalayuan. May mga nilalang na rin siyang nakikitang dumaraan sa himpapawid na parabang naghahanap ng pagkain. Akala noon ni Jaime ligtas siya basta hindi siya gumamit ng apoy, pero lingid sa kanyang kaalaman, nalalanghap na ng mga nilalang ang kanyang amoy. Hindi naglaon, bigla siyang napahinto sa pag-usad. Ramdam niya na may sumusunod sa kanya, kaya kaagad niya itong kinaharap. Paglingon niya sa kanyang likod, 2 matandang lalaki ang kanyang nakita. Normal ito sa kanyang paningin noong una, pero habang tumatagal, tila bang nagbabago ang anyo nito. Kalaunan, pumutla ang balat ng dalawa, nawalan ito ng buhok sa ulo at humaba ang kanilang mga braso at paa. Naging butot balat din ang mga ito, tapos bigla itong tumangkad na halos maging kapantay na nito ang isang patay na puno. Nagkulay pula rin ang kanilang mga mata, kasabay ng pagsiuslian ng matatalas nilang mga pangil. Pag-atungal ng 2 nilalang, bigla itong tumakbo papalapit. Mabilis siya nitong sinunggaban hanggang sa nagpang-abot na sila. Likas na malakas ang 2 pinuno, kaya sa bawat ilag niya, isang patay na puno ang nabubuwal. Nagtagal ng ilang minuto ang kanilang pagtutuos bago niya nakita ang kahinaan ng mga ito. Ayon sa kanya, malakas ang mga nilalang, pero hindi ito kasing bilis niya. At dahil dito, kung kaya't yon ang ginamit niya bilang kalamangan. Sa bawat ilag niya, buong lakas niya itong inaatake sa mga paa. Hindi niya ito kaagad pinupunterya sa katawan dahil bukod sa hindi niya ito maabot, masyado rin itong delikado kung hindi niya mapapansin ang susunod na akto ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, nagawa niyang mapabuwal ang isa sa mga nilalang, kaya hindi na siya nahihirapan sa kasama nitong buong puwersa pa ring umaatake sa kanya. Pagbagsak ng 2, kagad niya itong binalian ng mga kamay at inundaya ng saksak sa ulo. Kahit kasi hindi na yun nakakatayo, nagagawa pa rin itong gumapang para umatake. Yon ang pinakamahirap na sitwasyon na kanyang kinakaharap, pero sa bandang huli, nagawa niya pa rin itong matalo. Kalaunan, nang mapaslang na niya ang mga ito, tsaka pa lamang niya ininda ang malalalim na hiwa sa katawan niya. Gayunpaman, hindi pa rin siya rito nagpatalo. Hinang-hinaman at halos maubusan na ng lakas, pinilit niya pa ring umusad hanggang sa mawala na siya ng malay. Pagbalik ng kanyang ulirat,
Nadatnan niya ang kanyang sarili sa isang itim na puno na nakaupo. Sa harapan niya, may lalaki siyang nakita na nakasuot ng damit na gawa sa balat ng mga nilalang na minsan na niyang nasilayan. Sino ka?" Bungad na wika niya na may halong takot at pag-aalala. Nang marinig naman ito ng lalaki, kaagad nitong ibinaba ang hawak nitong baso na gawa sa kawayan, kasabay ng dahan-dahan nitong paglapit. "Huwag kang matakot. Hindi mo ako kalaban. Katulad mo rin ako, aksidenteng napadpad sa lugar na ito." Matapos nitong makapagsalita, tsaka nito hinubad ang salakot nito at dito bumungad sa kanya ang normal na anyo nito. Nang makita niya ang mukha nito, tsaka pa lamang siya nakaramdam ng kapanatagan. Sa puntong yun kasi, napagtanto niya na hindi yun isang kaaway, kundi isa yung kaibigan. Bagaman nanghihina pa, pinilit niyang umupo ng maayos. At nung magkaharap na silang dalawa, tsaka pa lamang niya ito tinanong ng mga katanungang matagal nang gumugulo sa isipan niya. "Nasaan ba talaga ako? Anong klaseng lugar ba to?" Nang marinig ito ng lalaki, bahagya itong napabuntong hininga habang nag-iisip ng malalim. Hindi rin ito kaagad nakasagot, indikasyon na maigi nitong pinag-iisipan ang kanyang mga sasabihin. Nang mapansin ni Jaime ang naging kilos nito, muli niyang inulit ang kanyang mga katanungan hanggang sa mapilitan na itong magsalita. "Pasensya ka na, kaibigan, ha? Pero maging ako man, hindi ko alam kung saang lugar tayo nakarating. Isa lang ang nalalaman ko, ang lugar na ito ay pinaghaharian ng mga nilalang ng lagim. Wala ritong umaga at lahat ng bagay ay umiikot sa kapangyarihan ng masama. Ang mga lugar na nakita at nadaanan mo ay refleksyon ng totoong mundo. Kagaya mo, matagal na panahon ko na ring sinasaliksik ang kinaroroonan ng lagusan. Marami na akong bayang pinuntahan, pero wala ko rong nakitang pag-asa. Kalaunan, nagdesisyon na lang akong manatili. Naisip ko na kung papatayin ko sila, matutulungan ko ang mga tao sa mundo na aking pinagmulan. Yun na naging panata ko magmula noong napunta ko rito." Pagkasambit nito ng mga katagang yon, ramdam niya ang sugat sa puso nito na pilit nitong pinapahilom. Sa pagpapatuloy ng pakikinig niya, dito na sila nagkakilala. At nang magtiwala na siya rito, tsaka pa lamang niya inilahad ang tungkol sa kanyang mga nadiskubre. Ilang araw na ang nakakaraan. "Hindi ako sigurado sa mga nadiskubre ko, pero may kutob ako na ito ang magpapabalik sa atin sa mundo ng mga tao. Hindi kalayuan dito sa gubat, may nakita kong isang malaking bayan. Maraming mga abandonadong gusali at marami ring mga nilalang. Nakakapangilabot tingnan ng lugar na yon, pero sa pinakagitna nitong bahagi, may isang bagay na nakapukaw sa aking atensyon. At yun ay ang asul na liwanag. Hindi ako sigurado pero malakas ang kutob ko na yun ang magiging daan para makabalik tayo sa ating mundong pinagmulan. Dito rin ako pupunta at anuman ang mangyari sa akin, masaya ako sa aking gagawin." "Naku Jaime, imposibleng makapasok ka sa bayang yon. Alam mo ba kung ano nakita mo? Yon ang imperyo ng mga nilalang na nabubuhay sa mundong ito. Ibig sabihin, ang lugar na yon ang pinagmumula ng puwersa ng lahi nila. Kaya kung mangangas ka, hindi ka rin magtatagal. Maniwala ka sa akin. Sa tagal ko na sa lugar na ito, alam ko na kung ano ang mga sinasabi ko." Ngunit nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya nagpatinag. Ipinakita niya sa kanyang kausap na siya ay desidido hanggang sa makumbinsi na niya ito. Sa bandang huli kasi, hindi nito maipagkakaila ang pagmamalabis pa rin nito na makauwi. Makalipas pa ang ilang minuto, wala na itong ibang ginawa kundi ang makinig sa kanyang plano. Dumaan ang mga araw, maingat nilang pinag-aralan ng bayan sa labas ng kagubatan. Dito na rin sila pansamantalang gumawa ng kuta upang hindi na sila mapansin ng mga nilalang na nagmamasid sa mga hangganan.
Halos mahigit 1 buwan nila itong pinag-aralan bago nila nalaman ang tiyempo at perpektong oras ng pagpasok nila rito. Kalaunan, dito na sila umusad patungong bayan. Napag-alaman nila na may parte sa hangganan ng bayan na hindi nababantayan, kaya itong kanilang pinunteryang daanan. Ang problema, bago nila tumarating, kailangan nilang dumaan sa isang malawak at malalim na ilog. Tahanan nito ng iba't ibang uri ng nilalang, kaya kung hindi sila mag-iingat, posibleng mamatay sila rito. Pagdating nila sa pangpang, nakita nila ang malaking serpente na lumalangoy dito. Sa sobrang dami ng mga serpenteng yon, halos hindi na nila makita ang kabuuan ng malapot na tubig. Maliban din sa mga ito, may mga tao roong nakalutang sa ere, mahaba ang buhok at parang sumasayaw sa bawat pag-ihip ng hangin. Ayon sa kanya, malabo itong maging katulad nila dahil ang mga nilalang ngayon ay butot balat at kasing kulay sila ng uling. Matapos naman nila itong makita, kagad nila itong tinawid sa pamamagitan ng pagdaan sa magagaspang na katawan ng serpente. Sa pamamagitan nito mananatili silang ligtas, pero ibang usapan na kapag nalaglag sila sa malapot na likido. Kaya naman para hindi mapahamak, mabilis ang ginawa nilang pag-usad. At sa loob lamang ng ilang minuto, ligtas silang nakatawid. Pagdating nila sa kabilang ibayo, halos mangatog ang kanyang tuhod dahil sa matinding takot. Gayunpaman hindi siya natinag. Kagad silang lumusot sa bakod hanggang sa makarating na sila sa loob ng bayan. Pagsilay niya sa loob, dito niya nakita ang mga abandonadong gusali na punong-puno ng laman. Hindi ito mga nilalang pinuno, kundi mga taong nakakulong sa makakapal na bakal ng rehas. Minuminuto itong umiiyak, nagbabakasakali na may tutulong sa kanila. Ayon sa kanya, bawat gusaling nakatayo ay punong-puno ng taong hindi niya alam kung saan nagmula. Nakakabingi ang mga tinig ng mga ito na parabang nagbibigay bangungot sa kanyang kaluluwa. Pagkatapos nila itong makita, dito na sila mabilis na umusad. Isa-isa na kasing nagsilapagan ang mga nilalang sa bubong ng mga gusali na parabang manginginain ang mga ito. Habang mabilis nilang binabagtas ang daan, ginamit nila ang ingay ng mga tao para makalusot sa mga bantay. Lahat ng eskinitang tinahak nila ay napag-aralan nila ng maigi, kaya hindi sila natakot ni nag-alala. Hindi naglaon. Dito na sila nakalapit sa sentro ng bayan. Sa maniwala man kayo o hindi naging madali ang pinagdaanan nila. Marami silang mga nilalang na pilit nilusutan para lamang makarating doon. Awa naman ng Diyos, hindi sila natunugan ng mga ito. Ang kaso, pagdating nila sa sentro, napansin nila na maraming bantay na mga nilalang sa paligid ng lagusan. Hindi sila roon makalusot ng magkasama, kaya kailangan nilang humanap ng ibang paraan. At ang nakita nila ay sa pamamagitan ng pag-agaw ng atensyon ng mga ito ng isa sa kanila. Yun lang ang nakikita nilang paraan, kaya hindi sila basta-bastang kumilos. Maigi nilang pinakiramdaman ng bawat isa hanggang sa magwika ang kanyang kasama ng, "Ako na ang kukuha sa atensyon nila. Gawin mo ang lahat ng makakaya mo para makalapit sa lagusan. At kapag naroon ka na, tsaka mo naman kunin ang kanilang atensyon para makalapit ako." Nang marinig ito ni Jaime, kagad naman siyang sumang-ayon. Matapos nilang magkasundo, tsaka na sila mabilis na kumilos. Kagad na tumakbo ang kanyang kasama habang paulit-ulit na gumagawa ng ingay. Nang marinig naman ng mga bilanggo ang ingay na ginawa nito, mas lalo itong nagwala, senyales ng matinding desperasyon at kagustuhan na makalaya. Sa isang kisap mata, nagkagulo ang bayan. Ang mga nilalang ay biglang kumaripas ng takbo patungo sa kinaroroonan ng kanyang kasama, habang siya naman ay naiwang nakakubli. Paglayo ng mga ito, doon na siya mabilis na umusad. Hindi na naging mahirap para sa kanya na makalapit, gawa ng walang naiwang bantay sa bukana ng lagusan.
Pagdating niya roon, kagad naman siyang gumawa ng ingay. At nang makuha niya ang atensyon ng mga nilalang, tsaka siyang mabilis na pumasok sa loob. At sa isang kisap mata, nandilim ang paningin niya. Pagmulat niya, nadatnan niya ang kanyang sarili sa puno ng balete na kanyang nilagpasan. Katabi na niya ang kanyang motor at pinaliligyaran na siya ng mga taong nakakakilala sa kanya. Nang kausapin siya ng mga ito, dito niya nalaman na 4 na araw na pala siyang nawawala. Nabanggit din ng mga ito sa kanya na tulala siyang naglalakad bago siya napansin ng isang magsasaka kasabay ng pagkawala ng kanyang malay. Nang marinig naman ni Jaime ang sinabi ng mga ito, doon niya naalala ang kasama niya. Hinintay niya yon pinuno. Kaso lang, hindi niya na ito nakita pa. At sa kakatanong niya sa mga albularyo, dito niya nalaman na bawat lagusan, lalo na sa mundo ng kadiliman, iisang tao lamang ang pwedeng makalabas. Dahil dito kung kaya't nakasisiguro ang mga ito na naiwan sa lugar na yon ang sinasabi niyang kaibigan. Nang malaman niyo ni Jaime, hindi niya may pagkakaila ang matinding pagsisisi. Para sa kanya, isang malaking kataksilan ang ginawa niya at habang nabubuhay siya, hindi niya mapapatawad ang kanyang sarili. Dahil dito kung kaya't unti-unti na siyang nawala ng gana sa buhay hanggang sa nagpasya siyang tumigil na sa pagtatrabaho. Naging madalas na rin ang pag-aaway nila ng kanyang asawa hanggang sa magdesisyon ito na iwan na siya. Ilang taon ang lumipas, unti-unti siyang nahimasmasan sa kanyang mga ginawa at dito napagtanto niya ang kanyang mga pagkakamali. Gayunpaman pinuno, kahit anong gawin niya, hindi na mawala sa isip niya ang mundong binabalot ng kadiliman. At lumaganap din ang kanyang kwento sa buong baryo nila na siyang kinilala ng mga ito bilang kwento ni Jaime na mekanikong aksidenteng napunta sa mundong binabalot ng kadiliman.